before, bago si Joe, ang tagal talaga bago ako nag-boyfriend. Mga 6 years. So, pinagpipray ko lang nun kay God. Sabi ko, hindi, wala sa mga itsura ganyan. Gusto ko yung makakasundo ko lang talaga. Bakit? Lugi ka pa ba? Hindi, di ba? Hindi na ako dun tumitingin kasi gusto ko long term na talaga yung makakasama ko habang buhay. Yung parang yung best friend mo na talaga. So, pinagpipray ko nun na yung taong makakasundo ko talaga. Yung makakaswak ng personality ko. Tapos, yun, hindi ko ina-expect. Hindi rin naman ako ready that time. Hindi ko hinahanap magka-boyfriend. Tapos yun yung perfect timing na dumating siya. Tapos sobrang swak talaga ng personality namin na hindi mo talaga matatago, hindi mo maaalis eh. As in, happy lang kami, normal lang, ganyan, hindi pilit. So, yun yung nagustuhan ko sa kanya. Wala siyang pinilit. And naging friends muna kami. Mas kinilala namin isa't isa. Parang no pretensions. Oh yeah, no pretensions. Wow. Answered prayer. Si Joe. Answered prayer. Wow. For me, syempre yung love given eh, di ba? Pag may dalawang taong nagsasama. Nanay, anak, sa magkakaibigan, may love. Ito obviously, may love. Pero kasi, kung saan namin binild around yung relationship is, sa ano siya, respect over everything. Respect over pagiging tama mo as an individual. Respect over winning an argument. Respect over your feelings. Respect over someone's feelings. Like, for example, hindi maganda yung pakaramdam niya tungkol sa isang sitwasyon na to. Irerespeto ko yun. No matter kung gaano man ako katama, kung gaano ko man kagusto tong isang bagay, rerespetuhin ko yun. Pero kung talaga namang papunta sa mali yung pupuntahan niya, sasabihin ko sa maayos na paraan yung nararamdaman ko rin or yung take ko about a certain situation, rerespetuhin din niya in return. So, kaya naman yung habang bumabiyahe kami dito sa buhay natin na to, parang yung respeto yun yung never namin nakalimutan ibigay sa isa't isa. Yun talaga, yun yung pinapahalagahan namin. For example, maraming indifferences eh, lalo kami kulay pa lang namin. Magkaiba na, di ba? Pero, alam mo yun, nire-respeto namin yun. Kaya naman yung habits ng bawat isa, yung traits ng bawat isa, yung identity ng bawat isa, unti-unting nagiging yun na rin kami. So, nagiging as one. Matagal pa yung pagsasamahan namin sa mundong to. So, baka bukas makalawa, kambal na kami. Di ba? Hindi natin alam.